guys, I'm feeding stray cats. Ayan, kinakain nila. So bali every 6 o'clock pinapakain namin sila. May cat food kami binibili para lang sa kanila. Pero hindi to amin guys ha, nasa labas lang to. Tapos pumupunta lang sila dito para kumakain. Pinapakain ng asawa ko. Tapos ayan, makikita niyo sila ng taba-taba. Ito yung isa nahihiya. Cat, come here. Come on. Catty, little cat, come on. You eat here. Cool.